ikukumpara natin dito sa dating gamit kong headset. Titignan natin, masyadong malaki. Andito yung mic. Subukan naman natin yung in-order ko online from China. Mini gaming headset. Para lang siyang headset ng cellphone. Alam ko pwedeng gamitin ito sa cellphone at sa PC. May detachable din yung microphone. Dito kasi, nandito yung mic. So, maliit lang. Okay, so buksan na natin ito. Hi-Fi. Walang nakalagay. China lang. Walang nakalagay na headset. Nung una, akala ko nga hindi headset. Pero nabuksan ko na ito. Subuksan ulit natin. Chinek ko lang din kasi pagdating ng order, kailangan i-check. Baka syempre. Diba? So, ito nga pala. Meron siyang hard case. Kung makikita nyo. Nabuksan natin. So, ito siya. Kung mapapansin nyo, same na same siya sa mga normal na headset. Ayan. So, yung wire niya, tingin ko matibay ito dahil parang yung hindi naman siya rubber, pero may basta matibay kung makikita nyo. Yan. Tapos, ito yung sa jack. Tignan natin yung ito. Ito yung logo niya. So, mini gaming earphone. Yan. So, ito hindi ko lang kung paano ito magpipit. Pero, tignan mo natin yung left and right. So, ito sa left. Ayan, komportable naman siya. Ayan. Komportable, parang mas light. Walang magigit sa ulo. Mas magaan, mas okay. Tapos, kaya pwede pala siyang gamitin sa cellphone dahil meron siya dito. Meron ding sign ng negative. Yung positive, siguro sa volume to. Kasi na-state siya, oh. And then, button. At kung makikita nyo, yan. Meron. Doon sa may button dito, merong maliit na hole. May maliit na butas. So, ito, slide mo lang siya. Para lumakas at humina. Yun yung maganda dito. Dahil, muna kala ko on and off lang button and mic, may butas sa maliit dito, nakita siguro. Ayan, pwede siyang gamitin sa cellphone normal jack. Tapos sa loob nito meron pa, so mga spare and may clip. Kasi tingnan mo, may mga baybang size yan. Tulad ng mga headset. Ay, earphone na kasama sa mga cellphone. And then, ito yung i-connect sa PC. So, same din ng headphone ng PC. Merong green para sa sound, saka pink para sa mic. So, dito, i-coconnect na lang natin siya dito ng ganito. Ayan. So, pang cellphone, pang PC. Ayan siya. Tapos, ito, sa loob pa ulit, nandito yung mic. So, napakaganda nitong mic na to. Nung una, akala ko pwede siya sa normal jack. Kung mapapansin nyo, mas maliit siya sa normal jack. Ayan. Na, so, sakto lang. Di
buksakan ng headphone sa may ilalim. So, shoot lang natin ito. Ayan, ayan. Then, lagay natin. Ayan, ganyan ang itsura niyan. Bali, ganitong magiging itsura niyan. And then, meron pang isang item. Ayan, yung spare lang din ng rubber. Spare lang din ng rubber. Ito. Iba ko, pero maganda rin siya eh. Parang di yung pagsalanggan. So, ito. Upon testing naman, working naman siya. Pag ito, direkta mo sa PC, sounds lang. Wala siyang kasamang mic. Dahil dito sa splitter, splitter ba to? O extension? Dito sa extension na gagawin, isi-separate niya. O ito, yung mic na babasahin ng PC at saka yung magbibigay ng sound. So, napaka-handy, maganda, yung texture kumpara dito. So, okay. At saka, ang maganda dito, yung mic na detachable. Mas maririnig ka ng kausap mo. Kahit sa cellphone, okay siguro to para ang concenter agent. Ilang mic test. Okay siya, okay. Pwede mong gamitin sa PC, sa cellphone, at saka handy. Ayun, so siguro sa mga susunod na game yun na yung gagamitin ko. Dahil hindi na siya mabigat sa ulo, hindi nakakangalay, komportable. Thank you for watching my review dito sa Mini Gaming Headphone. Like and subscribe pag nagustuhan niyo itong video. Maraming salamat po.